Isang pagpalang araw po sa ating lahat. Good morning mga boss, mga idol. So ayan, at nandito nga po pala kami ngayon sa Lalao. Kami ay nagabuyas. So, tapos may nakita kami na lukan, kaya nanguha na lang kami ng lukan. Napakarami ng lukan dito mga idol. Oh, tingnan nyo. Oh, yan ang lukan. Oh. Medyo maliliit lang siya pero napakarami. Ganyan, oh. Tingnan nyo mga boss, oh. Napakaraming lukan. Ayan, oh. Oh, tingnan nyo naman. Oh, ayan. Lukan yan. Napakaraming lukan dito sa lugar na ito. Oh. Napakarami. Ayan, oh. Kahit anuhin mo lang ng kamay, oh. Dala na. Ito laki pa. Inano mo ng kamay. Ayan, oh. Kami naghahunting lang ng buyaso dito sa sa Lalao. Aba, ay napakaraming lukan. Kami may napansin lukan. Ah, napakarami. Yan, oh. Yan, kasama ko nga pala yung mga tropa. Yan, sino. Yan, oh. Kita mo, oh. Sinusungkit lang ng kamay. Ganyan lang, kadali manguha ng lukan. Ba, sadyang napakarami naman. Yan, oh. Tinudok-dok lang ng kamay, oh. Lukan. Tingnan natin ang... Oh, kita mo, oh. Oh. Tingnan natin ang lagayan, oh. Halos kalahati agad. Yan, yan si Toywin, oh. Yan ang mga kasama ko, si Toywin, Sino, si Agi. Yan. Tingnan nyo, oh, puno agad ng lukan. Napakaraming lukan talaga dito sa lugar na ito. Siguro season din lang ang lukan dito. Kasi minsan wala naman dito lukan. Ayun na. So yan, napakarami na namin nakuha, oh. Puno na yung isang lagayan. Puno na isang lagayan. Pero tuloy pa rin ang hanap ni Toywin, oh. Ah, puno na rin pala naman yung kanyang lagayan, oh. Pichil. Ah, napakarami naman lukan dito. Tingnan nyo naman. Yan, tingnan nyo ang paligid, oh. Saan kaya ito? Laan nyo mga idol. Kung saan Lalao ito. So yan ang nahuli namin, oh. May buyaso, may lukan. Ah. Ay ulam na ito. Pag nagisa sa luya ito ay ulam na. Oh, tingnan nyo ang Lalao mga idol, oh. Napakababaw ng Lalao. Tinuhugasan ng anlukan, oh. Napakarami. Kahit medyo maliliit, eh, napakarami naman. Pero hindi naman yung kaliitan na sobra. Tama lang. Masarap itong luyahan. Kumakain ba kayo nito mga boss, mga idol? Kumakain ba kayo ng lukan? Ayan, oh. Sadyang napakarami namin nakuha. Saglit lang yan. Saglit lang namin kinuha yan. Timbon-timbon. O yan, oh. Pagkatapos nga namin hugasan mga idol, ay kami gumayak na pauwi. Yan, hulaan nyo mga idol kung saan yan. Saan lugar yan, oh. Ayaw mas ito yun.
Kaya ayan, pauwi na kami. Oh. Napakarami naming dala. Isang timba. Isang timbang lukan. Napakadami. So, ganyan lang ang aking mga video mga idol. Hanggang dito na lang. Salamat.